Hello, welcome sa aking channel. Sa nakaraang video, yung habang ginagawa ko yung face ni Davey, pag-isip ko na kailangan ko ng cutting board. So, kaya ito, gumagawa ko ng cutting board dahil may sobra pa sa popsicle sticks na binili ko. Hindi talaga ako magaling mag voice over, pero ito, nasubukan ko. Ayan. So, ang ginagawa ko dito, ina-arrange ko nagmumuni-muni kung paano ko ba to gagawin. Ayan. So, isip ko na hindi gano'ng kataas yung cutting board, yung sakto lang yung size. At dahil di ako marunong na di ko sila malinihan tama, count ako ng ruler. Ayan. So, ang naisip ko dito is ganyan lang siya kahaba at ipapatong ko na yung ibang popsicle sticks para lang makita ko kung ano yung itsura niya bago ko siya i-glue gamit ang wood glue. Dapat talaga wag bumili ako ng condenser mic kasi ano lang yung gamit ko ngayon, mic ng earphones. Wala pa akong budget La la la. So, ayan, kinuha ko yung glue, wood glue, kasi kung Elmer's glue na regular yung gagamitin ko, ay possibility naman dumikit, pero feeling ko matatagalan kasi hindi naman siya pang kahoy. Kaya ito gamitin nyo, wood glue. Ayan. Fast forward ko dito banda kasi pareho lang naman yung gagawin ko, magdidikit ng popsicle sticks.
So, ayan. Tapos na po siya. At, kukuha lang ako ng libro para ilagay sa tabaw. Para, flat talaga yung surface na cutting board na ginawa ko. Yan. At sana nakita nyo, tuyo na po yung glue. Yan. Medyo flexible siya, pero okay lang yan. So, like and subscribe.